Mabuhay! Isang magandang araw ang aking pagbati para sa inyong lahat. Ngayon ay ating pong matutunghayan ang virtual moving up ceremony ng mga batang mag-aaral sa kindergarten ng paaralang elementary ng Linga taong panuruang 2020-2021. Batid nating lahat na ang kasalukuyang sitwasyon ng edukasyon ay naging malaking hamon hatid ng banta ng COVID-19. Naging dahilan upang hindi makasama ng guro ang kanyang estudyante sa loob ng paaralan. Upang matulungan pa niya ang mga ito na mahubog ang kanyang husay at talino. Hindi na rin nagkaroon ng pagkakataon na makabuo ng pagkakaibigan, kwentuhan at masasayang kulitan. Ngunit gayon pa man ay hindi tayo nagpadaig sa pagsubok sa atin na dumating. Walang hamon na hindi natin mapagtatagumpayan hanggat tayo ay nagkakaisa at nagtutulangan. Mula sa akin at sa paaralang aking pinaglilingkuran, muli ay isang mainit na pagbati para sa inyong lahat. Sama-sama po tayo makiisa at tunghayan ang palatuntunan ng moving up ng mga mag-aaral ng Linga Elementary School taong panuruang 2020-2021 na may temang kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. At ako po ang guro ng palatuntunan, Gina April L. Lolong. Ating tunghayan ang pagpasok ng mga batang mag-aaral sa kindergarten, mga guro at punong guro para sa taunang paglilipat ng seremonya ng taong panuruang 2020-2021. Ating tunghayan ang pagpasok ng mga batang mag-aaral sa kindergarten, bilang bahagi pa rin ng ating palatuntunan, ang lahat po ay inaanyayahan na sumabay sa pag-awit ng lupang hinirang, nasusundan ng panalangin mula sa batang mag-aaral ng Kindergarten Aguinaldo, Yuan Angelo R. Perez, panunumpa sa watawat ng Pilipinas ni Angeli Mariel G. Gonza mula sa Kindergarten Malbar, at sabayan din po natin ang pag-awit ng himno ng Calabarzon at himno ng Laguna. Bilang bahagi pa rin ng ating palatuntunan, ang lahat po ay inaanyayahan na sumabay sa pag-awit ng lupang hinirang, nasusundan ng panalangin mula sa batang mag-aaral ng Kindergarten Aguinaldo, Yuan Angelo R. Perez, panunumpa sa watawat ng Pilipinas ni Angeli Mariel G. Gonza mula sa Kindergarten Malbar, at sabayan din po natin ang pag-awit ng himno ng Calabarzon at himno ng Laguna.
Tayo po mandasal. With the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat po sa lahat biyaya mo sa araw po ang aming pagtatapos ay walang hanggang papuri at pansamba pagpalalan mo sapagkat sa'yo nagmula ang lahat ang aming husay at talino. Pati na po ang lakas ng aming magulang, guro at puno guro para gumabay sa aming pang-aaral. Sana po kaming lahat mana sa siksik tapos sa kindergarten ay maging mabuting mamamayan at maging biyaya din sa buhay ng aming kapwa para sa hinaharap. Amen. Ito. Father, The Son, and Holy Spirit. Amen. Palumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. dito sa atin o Katagalugan, sumimulang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at masakana, lahat kami may pagkakaisa, sa titinay sama-sama. Mabuhay ang kalabarson sa habang panahon. Lalawigang Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, at mga lungsod pa, Antipolo, San Pablo, Cavite, Luzon, Batangas, Calamba, Santa Rosa, Dasmariñas, Tayabas, Imus, Bacoor, Piña, Cahuyan, Pinagrias, Palawan at Lindol. Hey, hey! Ang kawani ay tangi-tangi, ang lingkod ay laging tawid. Kailan pa man sa Diyos ang aming lahi, kawalan ay paunlarin, ito ang unang layunin. Mabuhay ang kalabarson sa habang panahon. Lalawigang Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Quezon, at mga lungsod pa, Antipolo, San Pablo, Cavite, Luzon, Batangas, Calamba, Santa Rosa, Dasmariñas, Tayabas, Imus, Bacoor, Piña, Cahuyan, Pinagrias, Palawan at Lindol. Hey, hey! Dito sa atin o Katagalugan, sumimulang bagong pangalan. Ang kaunlaran kay bilis at mas
ngang wala ng masasarap pa na magtrabaho kasama isang mahusay, maunawain at madaling lapitan na leader ng isang samahan na hindi tumitingin sa kahinaan ng kanyang mga miyembro pagkos ay tumutulong na mapalago pa ang mga talento nito. Ilan lamang ito sa mga katangian na tinataglay ng aming punong guro. Walang iba kundi si Ginoong Arnold L. Ilaw. Atin po siyang samahan at pakinggan sa kanyang bating pagtanggap. Taos-puso pong pagbati ng isang mapagpalang araw sa ating mga panauhin, mga magulang, mga stakeholders, at sa inyo mga batang magsisipagtapos. Ang ating paaralang elementarya ng Linga ay taos-pusong bumabati at nagpapasalamat sa lahat ng mga taong tumulong at patuloy na tumutulong upang may pagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Kung atin pong sasariwain, ay tunay nga po na ang pag-aaral sa school year 2020-2021 ay talagang napakalaking hamon sa bawat isa sa atin. Hindi naging madali ang bawat pagkilos ng bawat isa, sapagkat marami tayong mga dapat na isaalang-alang. Unang-una na ang kaligtasan at kalusugan ng bawat isa. Ang kagawaran ng edukasyon sa simula pa lamang ay talagang kumilos upang masigurado na ang edukasyon ay magpapatuloy. Ang Central, Region, Division Office at ang mga kawani ng ating paaralan mula sa punong guro, mga guro at mga katulungin ng paaralan ay talagang kumilos para ihatid ang edukasyon mismo sa ating tahanan. Ang mga magulang naman ay nagsikap na gabayan at turuan din ng kanilang mga anak sa abot ng kanilang kakayahan. Ang lokal na pamahalaan, stakeholders, ay tumulong din upang mabigyan ng pangangailangan at ayuda ang ating paaralan para sa ating mga mag-aaral. Kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ito ang tema ng pagtatapos ngayon. Masasabi natin na tayo ay nagtagumpay dito. Sapagkat sa kabila ng mga pagsubok na ating sinuong, ay patuloy pa rin tayong nakatayo. At ngayon nga ay pinagdiwang natin ang araw ng inyong pagtatapos. Napatatag natin ang kalidad ng edukasyon sapagkat ang ating paaralan ay sa simula't simula pa ng taong panuruan ay naghanda na para may sakatuparan ang binabalangkas na basic education school learning continuity plan na siyang nagsilbing gabay ng mga kawani ng paaralan. Ang paggawa ng mga pasilidad, bumili ng mga kagamitan upang maiwasan ang paglaganap ng lumalaganap na karamdaman. Kumalap ng pondo para makabili ng sasakyan para sa pagkuha at paghatid ng mga modules mula sa paaralan patungo sa inyong mga tahanan. Ang mga stakeholders, lokal na pamahalaan ay nagbuhos ng mga tulong, nagbuhos ng ayuda para nung simula pa ng Brigada Eskwela hanggang sa kasalukuyan. Ang ating naman pong mga mag-aaral naman ay talagang nakikisa at nagsumikap din na matuto sa lahat ng mga pinapagawa ng kanilang mga guro. Sa inyo mga batang magsisipagtapos, nawa gawin ninyong inspirasyon ang mga nangyayari sa ating kapaligiran
at sa ating panahon. Nawa ito ay maging hamon sa inyo na lalo pa ninyong pagbutihan ang inyong pag-aaral para hindi naman mawala ng saysay ang mga pagpapagal ng mga taong nagmamahal sa inyo. Lalo kayong magsumikap na maabot ninyo ang inyong mga pangarap para sa inyong magandang kinabukasan. Kayo ay tutungo na sa bagong yugto ng inyong pag-aaral, mga panibagong hamon at magkatagumpay ang sa inyo'y naghihintay. Naway manatiling laging dumalangin sa ating Panginoong Diyos, nagabayan kayo palagi at ituro ang tamang daan ng kaginhawahan sa buhay. Sa mga taong bukas palad at patuloy na tumutulong sa paaralan, saludo po ako sa inyo sa kabutihan ng inyong puso. Uli po, maligayang pagtatapos sa inyo mga bata at pagpalain tayo ng ating buong may kapal. Ating pong pakinggan ang mensahe ng ating DepEd Secretary, Leonor Magtoles Guiones. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring
for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time
was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which
arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Ngayon naman po ay ating pakinggan ang mensahe ng ating Pangrehiyong Patnugot, Region 4A Calabarzon, Dr. Francis Cesar Binas. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase, gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan, at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring may pagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning may pagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at may pagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang na kakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan, ay magsilbi nawang inspirasyon
upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At naway, ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag, at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Ngayon naman po ay ating pakinggan ang mensahe ng ating masipag na tagapamanihala sa mga paaralan sa ngayon ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez. Taus-pusong pagbati sa lahat ng completers at mga magsisipagtapos sa mga paaralan ng sangay ng Laguna. Taong panuruan 2020-2021. Mataas na pagkilala sa ating mga pinuno ng paaralan, mga guro, mga magulang, at mga tagapag-alaga, mga pinuno ng pamahalaan, mga stakeholders, at sa mga mag-aaral na siyang naging sentro ng serbisyong ipinagkaloob ng kagawaran ng edukasyon. Kalakip ang aming pasasalamat sa tulong na ipinagkaloob sa pagtugon sa hamon ng education must continue. Sa ating pagsisikap na maihatid sa bawat isang mag-aaral ang dekalidad na edukasyon, ating isinagawa ang Basic Education Learning Continuity Plan. Kasama niyo kami sa pagtuklas at pagtahak sa mundo ng modular distance learning, online classes, TV and radio-based instruction, or kombinasyon ng mga ito.
Ginabayan kayo ng mga programa, ganun din ang mga kinakailangang interbensyon dulot ng kasalatan sa mga kagamitang pang-teknikal. Tiniyak natin na ligtas at maayos ang bawat isa. At sa inyong sipag at dedikasyon, matagumpay ninyong nakamit ang bunga ng inyong pagsisikap. Ang tema ng pagtatapos, kalidad ng edukasyon, patatagin sa gitna ng pandemya, ay humihikayat sa bawat isa sa pinagkaisang aksyon, collaboration, at komunikasyon para sa kabutihan ng mga mag-aaral ng sangay ng Laguna. Hindi matatawaran ang pagsisikap at patuloy na pagtuklas ng mabisang paraan upang maihatid ang edukasyon de kalidad na kinakailangan sa darating na panahon. Ang pagiging matatag at bukas ay inaasahan sa bawat isa. Ang pagtatapos ay simula ng pinakabagong pakipagsapalaran. Hangad ko na isa sa buhay ng bawat isa ang mga kaalaman, kasanayan at kabutihang asal na natutuhan mula sa inyong paaralan. Isabuhay ninyo ang magandang pag-uugali, ang pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kayo ang mga bagong sibol ng lumalagong Laguna. May puso, may kusa at may determinasyon. Binabati ko kayo sa makasaysayang araw ng inyong pagtatapos. Sa huli, nais kong hiramin ang sinabi ni St. Francis. Start by doing what is necessary and do what is possible, and suddenly, you are doing the impossible. Muli, maligayang bati sa inyong lahat. Patnubayan tayong lahat ng poong may kapal. Sa pagkakataong ito, atin namang pakinggan ang mensahe ng ating punong lalawigan, kagalang-galang Ramil L. Hernandez. Magandang araw po sa ating lahat. Binabati ko ang mga makisipagtapos sa taong 2020-2021. Saludo po ako sa inyo dahil sa kabila ng matinding kahirapan, dulot ng pandemya ay nakarating kayo sa hindi malilimutang araw na ito ng inyong buhay. Maraming salamat sa sakripisyo ng mga magulang at mga guro upang maayos na maitawid kayo sa inyong pag-aaral hanggang sa puntong ito. Hindi madali ang sitwasyon natin ngayon. Malaking adjustment ang kinakailangan gawin ng lahat para sa new normal at bagong setup ng bawat paaralan, pang-pribado man o pang-publiko, upang maayos na maitaguyod ang inyong pag-aaral ng may mataas na kalidad pa rin. Ang kalidad na edukasyon ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, kung kaya't nararapat lamang na nakatuon ito sa pangangailangan ng mga mag-aaral anuman ang estado sa buhay. Ito ang mataas na kalidad ng edukasyon na angkop at accessible para sa lahat. Dahil responsibilidad natin na protektahan at itaguyod ang karapatan ng ating mamamayan, ay nararapat lamang na mabigyan kayo ng dekalidad na edukasyon. Karapatan nyo na matuto ng tama at mabigyan ng sapat na karunungan upang maging handa sa anumang uri ng hamon ng buhay, upang maging economically productive para sa masaganang buhay, at upang maging aktibong katuwang para sa isang mapayapa at demokratikong lipunan. Malaking hamon ito, ngunit iyan ang hangarin na nais nating makamtan para sa lahat ng kabataang mag-aaral ng lalawigan. Sa tulong at malalim na commitment ng bawat isa, hindi malayong mabigyan ito ng katuparan. Sa mga makisipagtapos, hangad ko ang inyong tagumpay. Ipagpatuloy ang pagkamit ng inyong mga pangarap. Pag-ibayuhin pa ang inyong kaalaman at karunungan, dedikasyon at determinasyon upang ganap na maging handa sa inyong hinaharap.
dekalidad na edukasyon na may matatag na paninindigan ng pamahalaan, ang patuloy naming commitment para sa lahat. Maraming salamat po and congratulations. Rise High Dekalidad na Edukasyon, Rise High, Laguna. Sa bahaging ito, bigyan natin ng mainit na pagtanggap ang ating The Working Mayor, kagalang-galang Edgardo A. Ramos. Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating pong District Supervisor, Ma'am Flora Rangkap, sa lahat po ng school heads, sa lahat po ng mga guro ng ating pong paaralan, sa mga magulang po, lalo tigit po sa mga completers at mga magsisipagtapos mula elementarya, sekundarya at senior high school dito po sa bayan ng Pila. Isang makasaysayang araw po dahil tayo po ay nandito ngayon at haharapin ang panibagong yugto ng ating buhay estudyante. Sa mahaba pong panahon ng pakikipaglaban natin sa pandemya, nakita ko po at naramdaman ang sindi ng pagnanais ng ating mga batang Pilenyo na makatapos sa kanilang pag-aaral. Palakpakan po natin ang ating mga guro, palakpakan po natin ang ating mga magulang, lalo tigit, papurihan po natin ang mga estudyanteng batang Pilenyo sa kanilang pong pagsisigsa para po maabot ang kanilang nais sa kanilang pag-aaral. Mahirap po ang laban natin sa pandemya. Subalit, dala po ng pangangailangan at malayong pananaw ng edukasyon ang tanging solusyon para makatulong iangat ang antas ng ating kabuhayan. Tayong lahat ay nagsisikap para ito ay ating makamit. Sa bahagi po ng ating pamahalang bayan, bagamat mahirap, pero kaya po nating pagtulong-tulungan na iangat ang mga batang ito para po matamo nila ang pinakamaganda at pinakamataas na kalidad ng edukasyon dito po sa bayan ng Pila. Hindi po tayo titigil dahil ang pangarap po ng inyong punong bayan ay magkaroon ng isang bayan na matatag, matibay at ang tanging solusyon lamang po dito ay mapagtapos natin ang mga batang Pilenyo para po sila ay mabigyan natin ng magandang kinabukasan tungo po sa kaunlaran hindi lamang po ng kanilang pamilya kundi po ng buong bayan ng Pila. Ito po ang aking pangarap at saluhan po ninyo ako at pagtulong-tulungan po natin tuparin ang pangarap ng bawat isang bata, bawat isang magulang at ng akin pong pangarap para po sa kaunlaran ng ating pong bayan. Ngayon po, patuloy po natin pagtulong-tulungan kung paano po natin pagsisikapan sa panahon po ng pandemya na itawid ang matibay na pundasyon ng edukasyon ng mga batang Pilenyo. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay ang mga guro, mabuhay ang mga magulang, lalo tigit, mabuhay ang mga batang Pilenyo. Maraming salamat po at sana po patuloy tayong basbasan ng ating pong may kapal hanggang maabot natin ang ating pangarap na tagumpay dito po sa ating bayan. Mabuhay po tayong lahat. Ating pong tunghayan ang pagpapakilala sa mga batang completers na pangungunahan ng aming punong guro isa sa paaralang elementarya ng Linga, Ginoong Arnold L. Ilaw. Pinagpipitagan na namin pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Laguna, Dr. Marites A. Ibanez, pansangay na taga Masid Pampurok ng Pila, Dr. Florentina C. Rangkap. Ikinararangal ko pong iharap sa inyo ang 51 na batang lalaki at 50 na batang babae na may kabuang bilang na 101 na batang magmumubing up sa paaralang elementarya ng Linga sa taong pamparalan 2020-2021. Kasiyasya po nilang natupad ang mga kinakailangan sa pag-moving up ng curriculum pang-elementarya na itinakda
ng Kagawaran ng Edukasyon para sa paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas. Hinihingi ko po ang pagpapatibay ng kanilang pagmumubing. Para naman po sa pagpapatunay sa mga batang completers, narito po ang aming tagamasid Pampurok, Dr. Florentina Siranca. Pinagpalang araw po sa lahat. Iginagalang naming pansangay ng tagapamanihala ng Sangay ng Laguna, Dr. Marites A. Ibanez, sa kahilingan po ng pinuno ng paaralan ay kinikilala ko bilang tagamasid Pampurok ng Distrito ng Pilak na ang mga mag-aaral sa kindergarten na ngayon ay naririto ay kasiyasiyang nakatugon sa mga kinakailangan para sa kurikulum pang kindergarten na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon. Idinudulog ko po sa inyo ang pagpapatunay na sila ay karapat-dapat na magpatuloy sa susunod na antas. Upang pagtibayin ang pagtatapos ng mga bata sa kindergarten, narito po ang tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Laguna, Ginang Marites A. Ibanez, Seso 5. Magandang araw po sa ating lahat. Batay sa pagpapakilala ng punong guro at batay sa pagpapatunay ng tagamasid Pampurok na kayong mga completers at mga magsisipagtapos ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum na pang-elementarya, junior high school at senior high school na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mga paaralan sa ilalim ng Republika ng Pilipinas. Kung kaya't sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin bilang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Laguna, ay formal kong pinagtitibay ang inyong pagtatapos ngayong araw na ito. Binabati ko kayong lahat, 10 ng inyong mga magulang. Akin po ang karangalan na ipakilala sa inyo ang mga batang completers taong panuruan 2020-2021 Kinder Malvar Morning Session. King David D. Aguirre, Marky P. Ambrosio, Charles Anthony P. Castañeda, Ros Ricardo N. Cornista, Rick Gabriel P. Jeronimo, Simon P. Javier, Clark Johan R. Liamoso, Daniel E. Maglayon, James Dean D. Marasigan, Axel James Harden J. Oblea, Isaac Giler C. Ochoa, Gavin Dre D. Samia, Janalaine C. Alibudbud, Ira Jinel D. Basmayor, Alexandra Ishir L. Baya, Tiffany Rain B. Calabia, Erich Chloe B. Carpena, Jaira Andrea M. Carpena, Emerald Joyce T. Datay, Angeli Mariel G. Gonza, Ashley Green J. Hayawon, Empress Benice C. Javier, Irish Jane C. Natividad, Linnea J. Sultan, Kylie C. Trinidad. Akin po ang karangalan na ipakilala sa inyo ang mga batang completers taong panuruan 2020-2021 Kinder Malvar Afternoon Session.
Jan Israel Amilano, Julian Gray N. Carpena, Christian James B. Gohas, Joaquin Inigo, San Javen Salvador P. Husay, Tyron Dylan D. Lalu, Francis Nicolas L. Luceriaga, Alden Jared M. Maitim, Enzo Kael C. Maranan, Tristan J. Ford P. Mendoza, Jared Andre Presila, Sean Rafael C. Reyes, J. Salvador V. San Jose, Ezekiel B. Torres, Rajon Victor T. Trinidad, Connie A. Bernardino, Veronica Jane T. Caponpon, Sofia E. De Rosas, Yasin Era R. Enriquez, Mariana Cecilia B. Espera, Jaris Glee K. Espinosa, Rizel S. Estandarte, Ayumi Kolimlim, Razet Jazz C. Lustre, Jolay Micaela C. Manuel, Daniel Sofia G. Olivar, Erin Elizabeth Trinidad. Akin po ang karangalan na ipakilala sa inyo ang mga batang completers taong panuruan 2020-2021. Kinder Aguinaldo, Morning Session. Renz Dion D. Ambaga, Prince J. H. Balasbas, Prince Nathaniel F. Bautista, King Alexis M. Del Rosario, Jander S. Espirida, Liam Ezequiel R. Gutierrez, Kian S. Colinlim, Rizishel Abiri G. Manuel, Miko N. Miranda, Carl John S. Oliveros, Jaden Lian E. Pilias, Prince Marty M. Reyes, Franz J. Salvador, Crystal Jean B. Ambrosio, Princess Ayumi M. Balbiran, Rain Margaret B. Castañeda, Sunshine P. Custodio, Hazel J. B. De Leon, Mariel R. Estrella, Brianna Aubrey T. Lopena, Sophia Kate A. Manuel, Maria Altea F. Miranda, Shane Atina C. Pablo, Juliana Ayesha U. Policarpio, Andrea S. Ratin, Asia Brielle F. Rizari, Ansel Always Charty F. Singniel. Akin pa rin po ang karangalan na ipakilala sa inyo ang mga batang completers taong panuruan 2020-2021 Kinder Aguinaldo Afternoon Session.
Ray Gabriel E. Aguilar, Lee Jared K. Del Rosario, Prince Cedric E. Elona, John Aaron A. Katigbak, Timothy Jacob L. Javier, Ace M. Laksina, Juan Angelo R. Perez, Joe Francisco Minor M. Pilon, Nathaniel C. Reyes, Clyde Caden Segundo, Yusef Kobe L. Tapia, Kayla Miles P. Billones, Rhea Janelle B. Cornista, Althea Pauline G. De Vega, Atina Lorraine D. Del Rosario, Angela Marie C. Escobel, Candice D. Galido, Kylin Jaden D. Colimlim, Kyrie Angel E. Yabore, Kea A. Rabelas, Dana Sophia B. Tandang, Sophia Cesan L. Vega. Nakatitiyak akong lubos ang kaligayahang nadarama ng mga batang completers, lalo't higit ang mga taong nakatuwang nila sa kanilang pag-aaral. Walang iba kundi ang kanilang guro at magulang. Binabati ko kayong lahat sa tagumpay na inyong natamo. Nawa kayong lahat ng mga completers ay maging kapaki-pakinabang na miyembro ng ating lipunan sa hinaharap. Ngayon po'y ating panoorin ang isang audio-visual presentation na inihanda para sa awit ng mga batang completers. Inalay mo ang buhay mo para sa kapwa-tao. Mahirap man, tuloy pa rin ang laban. Iniwan ng tahanan upang paglingkuran ang bayan. Di alintana ang mapapala sa di makitang banta. Dakila ka, bayani ka, pinasan mo ang hirap para sa iyong bansa. Kayo ang aming yaman at karangalan. Ito'y aming isisigaw kahit saan. Dakila ka, bayani ka, Pilipino ka. Dalangin ko sa'yo, Ama, ingatan mong lahat sila, silang mga nag-aalaga, kumakalinga. Anumang paniniwala, anumang kulay nila, nagkakaisa sa pagtulong sa
ating pakinggan ang isang maikling mensahe mula sa Pangulo ng GPTA, Ginang Maritel D. Dia. Magandang araw po sa ating lahat. Lubos po ang aming pasasalamat sa Panginoon at naging matagumpay ang pagdaraos natin ng virtual graduation para sa elementarya. Malaking kasiyahan po sa mga bata ang mabigyan ng pagkilala ang kanilang mga pagsisikap para matugunan ang mga gawaing hinihingi ng paaralan. Malaking hamon sa mga bata ang makasunod sa mga araling itinakda sa kanila habang nasa labas sila ng eskwelahan. At hindi ito may sasakatuparan kung walang paggabay ng mga magulang. Kung kaya't nagpapasalamat din ako sa mga kapwa ko magulang, ganun din sa punong guro at mga gurong sumubaybay, kayo ang nagsilbing tanglaw sa patuloy na pag-aaral ng mga bata sa kabila ng pandemya. Binabati ko rin ang mga batang nagsisipagtapos at sana'y marating ninyo ang inyong mga pangarap. Para po sa ating mga pabatid, ang tentative opening of classes for school year 2021 to 2022 ay sa August 23, 2021. At mag-umpisa po ang ating Brigada Eskwela sa August 2 hanggang September 2, 2021 na may temang Bayanihan para sa Paaralan. Inaanyayahan po ang lahat na makilahok para sa paghahanda sa ating susunod na school year. To be announced po ang issuance ng ating report cards at diploma. Lagi lamang pong mag-update sa ating official Facebook page, DepEd Linga, at sa ating private group, Linga ES Graduating Class 2020-2021. Patuloy lang po na mag-update din sa ating mga GC. Tuloy po ang pagkatuto ng ating mga mag-aaral sa kabila ng pandemya. Muli, mula po sa Linga Elementary School, sa mga nagsipagtapos at sa mga magulang, maligayang pagtatapos po. Naway ang pagpapala ng ating puong may kapal ay laging sumaatin. Hangad po naming lahat ang inyong tagumpay. Mula po sa Linga Elementary School, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat ng nakiisa at dumalo sa palatuntunan ng pagtatapos ngayong panuroang 2020-2021. Buong puso din po kaming nagpapasalamat sa lahat ng nakibahagi upang mapagtagumpayan natin ang panuroang ito.